Magandang umaga mga kasabong, ito ang inyong lingkod, Attorney Ryan Abrenica para sa Cutting Edge Veterinary Solutions. So mga kasabong, ito ang pilot episode ng Cutting Edge para sa ating Facebook at saka YouTube channel. At dahil ito ay pilot episode, i-discuss ko sa inyo ang isa sa pinaka-basic na topic tungkol sa inyong pagmamanok. At walang iba kundi ang mga pundasyong linyada. Mga kasabong, 4 lang ang pundasyong linyada na kinikilala ng karamihan ng mga breeder. Number 1, yung inyong white hackle. Number 2, yung inyong hatch. Number 3, yung inyong roundheads. At number 4, yung inyong mga clarets. Okay, so, Attorney, bakit di mo na banggit yung mga sweaters, yung mga kelsos, yung mga lemons, at iba pang linyada na meron kami? Kasi mga kasabong, kung titingnan ninyo ang komposisyon ng mga manok na yan, kombinasyon lang sila ng 4 na linyadang nabanggit ko. Kombinasyon lang sila halos ng inyong hatch, white hackle, roundhead at saka claret. Mapwera na lang siguro mga kasabong yung mga nag-oriental. Of course, wala silang dugo ng 4 na pundasyong linyada kasi oriental blood yan, iba ang origin nila. But for purposes of western fowls, I am sure na wala kayong mababanggit na linyada na hindi nanggaling o kombinasyon ng 4 na pundasyong linyada. So ngayong magang ito, i-discuss ko sa inyo yung una na pundasyong linyada at walang iba kundi ang white hackle. So ano nga ba itong mga white hackle na to? So ang mga white hackle ay mga manok na galing sa England at saka sa Ireland, no? So sinaunang manok to. Ito ang pinagsimulan ng lahat ng manok. Actually, yung 4 foundation bloodlines galing sila halos doon sa mga white hackle na yan, no? Okay. So, anong katangian meron ang mga white hackles? Of course, a lot of my American breeder friends would tell me that in terms of gameness, walang katapat ang mga white hackle. Pagkatapangan ng pag-uusapan, pinakang matapang ang mga white hackle. And I had the opportunity before to breed some of these white hackle fowls. I had the Morgans and I had the Lomans. And ang experience ko, mga kasabong, siguro mga between 3 to 4 months, mapipilitan ka minsan na i-harvest na kaagad sila. Bakit? Kasi nagbubugbuga na kaagad sila sa range area. Ganyang katapang ang mga white hackles. So, ano nga ba ang mga variants ng mga white hackle na to? Anong mga white hackle na to, Attorney? So, example nito, yung inyong Kearney white hackle, yung Morgan white hackles ninyo, yung Lomans ninyo, at yung modern day version niya. At ano yun? Yung mga naggagal diyan, tandaan ninyo, ang mga gals is very heavy on the white hackle blood with a little bit of the hatch lang. So, yung mga nagagal dyan, you are basically breeding white hackle fowl. Okay, yung iba, yung Murphy naman, yung mga nag-Murphy dyan, that is basically a combination of different types of white hackle. Isa rin niya sa pinakang-popular at bangis na linyada ng mga sinaunang magmamano. Okay, so, ngayon, bakit kailangang ilagay ninyo ito sa inyong breeding? Bakit kailangan i-consider nyo ang mga white hackle sa inyong breeding? Sapagkat mga kasabong, tandaan ninyo, ang ating sport, ang pangalan ay cockfighting. Ang tawag natin sa ating mga manok ay fighting cock. Hindi tinatawag ang ating sport na cock running at lalong-lalong hindi tinatawag ang mga manok na mga running cocks. So, kinakailangan may pundasyon ng tapang at tibay ang inyong breeding. Kasi, para sa ibang magsasabong, okay lang sa kanila na natatakbuhan ng manok, basta naman nananalo. Pero para sa akin, personally lang naman to, huwag kayong ma-offend kung yung iba ay iba sa aking paniniwala. Para sa akin, gusto ko, nagpapanalo na manok and at the same time, hindi palaging tumatakbo. So, hindi naman natin may iwasan minsan may magkikwit tayo manok. Pero yung mayat-maya na lamang, tuwing pupunta na lamang kayo sa mga labanan, tatakbuhan kayo ng manok, eh hindi na yan okay, no? So, kinakailangan maging matapang ang inyong mga manok para may pride din naman kayo sa inyong breeding, para matawag nyo ang inyong mga manok na mga fighting cocks. So, that is my sincerest advice for beginners to start with gameness. So, next week naman, i-discuss ko yung isa pang pundasyong linyada, which is the hatch. The hatch is actually related to the white hackle fowls. Why? Because both of them are known for their deep gameness. So, i-recommend ko sa inyo na pumili kayo ng isa sa dalawang ito
para maging pundasyon ng inyong pagbibreed, para mas matibay kayo sa mga labanan ninyo, lalong-lalo na sa mga stag derbies. So ito ang inyong lingkod, Atty. Ryan Abrenica, para sa pilot episode ng Cutting Edge Veterinary Solutions. Number 1.